Gloves na. Basurahan. Magkano bro yung ano, pag nag-service sa'yo, lasang kayo ba? Magkano i-add sa'yo? 200 yung home service. Additional 200 yun. Oh. Tama lang, pinto. Pero din. Magkano lang yung gasolina at saka doon libre parking. Ha? Saktan mo yung gumawa. 1 siya. Alin? 1 tapos hiningan pa ako ng 300 kasi nga nag-ano pa siya nag-taxi. Tingin na ba isang natin araw gumawa? lang. 3 patong. Lamog-lamog yung ano ko, sakit. Gilat mata ko dyan. Oh. 1 to yan? Hindi mo nga ma-recognize. My fine! Kasi yung service niya. Hindi mo nga ma-recognize kung ano yun. Ako nga yan, ginawang cartoon. Ano? Suwada. What is this? Pwede naman ito, ano diba, kuya? Ano tawag yan? Siya yung gumawa niya. Pula yan, para mabuhay. Oo. Patay na. Hindi naman ako satisfied sa gawa niya. Parang ginawa. Ito may price. Then, Ako na ang vlogs ako pinagawa ko. Ako ganyan pa ako. Kuya. Oo na ba yan? Nauna, ito yung... First time mo dyan?
Yan. Dito tayo sa dito ba? Ito mo ito. Hindi ka ba? Wala. Kaya dito mo. Wala man akong data. Okay lang, napipicture lang.
Building, butas. Pwede nang ulit. Grabe. Sabihin ko na nga ba? Sabihin ko na nga. Sabihin ko. Ganito din ilalagay natin ng isa. Mm. Opo. Kung meron kayong dagdag na ano, suggestion, sige po, paglalagay na. Paglalagay. Kung ano makakabuti. Ano ako parang gano'n. Dito isa. Doon kasi stop sa center. Hindi ko minsan. Sorry. Yung ulo ko. Pag ganun. Sarap yan ganda. Manipis yun ah.
Okay. Ha? Nakatutok.
Hanap lang ako ng i-design ko. Okay. No? Yan na lang. Ayusin muna tayo. Kasi di ba? Ayusin muna. Ayusin muna ako, bro. Hello? Hello?
Sakit to, hindi. Tingnan mo na lahat. Kasi meron ka naman sa lamin, ba't di mo nakita? Hindi bumukol na kasi kaya Hindi yun. Meron ka kung umaga. ganun. May back job ka pa sa akin. May balance ka ba? Wala. Wala rin. Ano to si Bago? Yung nasa ano na? Nasa port. Ganun. Maaga ako ganyan. Babu! Nagpatato ako, sorry. Surprise. Surprise daw si... Trip ko nga eh. Kasama ko si Lynn. Nasa port ka na? Jay. Tapos nasa, ano? Ilang galaw kayo ngayon? Mabuti nakauwi ka kaagad. Sa kaburo ko rin po. Kilala ni Lynn, kaibigan. Dito rin sa may Big Moss. Ang kapat din ang katawan mo nagpatato. Kuya, sa singit. Hindi. Dito po sa ilalim ng ano. Ano ba to? Pato. Batok. Last na siguro to. Siguro. Hindi pa sure eh. Last na po. Siguro lang ha. Baboy, ikaw rin mo po. Tato ng angkla. Tapos lagyan ng kapitan. 1,007 mil. Mura lang babu, 150. Malinggit lang. Malinggit lang. Sakto lang. Di naman. Sakto lang sa batok. Maganda. Gusto mo? Pa-service natin si bro. Yung angkla, sabi mo. Ha? Kapatuka ah. O sige na po. Kain ka na. Ha? Pakalahati na. Patapos na. Uwi na rin ako maya-maya. Sige po. Paloadan mo nga si Iya pala. Yung net. Si Iya nahingi ng load. Masakit ba dyan, Day? Hindi ah, nakakatulog na ako. Kapag masakit daw sila. Manipis kasi yan, pero sa akin. Wala yan, bes sa tenga ko, talsik ang dugo niyan. Takbo nga si Lidje. Dahil ninervyos. Yung syringe siyang ginamit ni Grace. Sa tenga? Oo, kasi namimiss ko na ngayon karayo. Mm. Pinatusok ko lahat yan, pataas. Yung syringe na napakalaki na injeksyon. Oo, hindi madali. Kaso madugo pala siya kasi ano, yung ano na siya. Yung buto ba ng tenga? Madugo, be?
Nanginginig na si Grace sa ano, sabi ko para yan lang. Siyempre may tips yun siguro. Dadami ang ano. Gusto ko nga paano pa eh, paharap pa para kita ba kahit nakalugay ang buhok. Dagdagan na lang siya. Yung paharap pa ng konti meron pang ano siya. Kahit isa pang araw, awian naman ba ito? Ano ba to? Pinagsabi May araw ba? yung between tsaka Bituin pa lang. Pagkano din. Sama yung between tsaka araw. Yan. Bubuo na ba mundo? Ilang years ka pa dito bro? Patatuloy din ako pag Hindi kasi. Wala na akong trabaho. sure ka? Industry. Ay malay mo, may magkaroon ka pa ng work. Galing ng kamay mo. Pagkano ko na.
Blue ba yan, kuya? Hindi. Mamaya. Kamay niya. Ako mag-break na. Sabi ko yung blue eh. Uwi na ako. Sige, salamat. Ikaw lang yung nagtatanto na wala kang kape. Meron. Meron din? Yung ano, di ba? Yun lang, hindi naman ano yan. Kuya, alam ko kung nasan yung saya. Hmm. Alam ko nasan yung saya. Ayun. Baka mag-live technique tayo sa araw. Ayan. Pagkakita mo.
Pakiblo ko. Hindi may isang dala. Ano ang blue? Sinibet. Kawanin din natin. Tulis. Bulungan. Amit ka ba? Sky blue. Pakiblo ko. Oh my God. Sakit. Kiliti ako. Matay balahibo ko. Kaya ni mo dyan magtabato. Ay, hindi rin. Sa microblading nga sa ano, ayaw niya. Pero gusto niya, pero pag ano, ayaw niya na. Kasi namin masakit. Pero alam mo, nagpa-botox kaya yun. Nanay? Oo. Gumastos yan siya. Tapos Kanina ayan. ni Grace din? Oo.
Tingnan mo, lalong lumala. Ewan ko ano nangyari doon. Tatanong ko pa lang may pagbabago ba? Pero 1 week, 2 weeks siguro, be. Naging unat naman yung ano ba. Pero tingnan mo, bumabalik ko. Ang pangit. Kay ano, tawag ito? Kaya Alicia, maganda botox mo. Kanina. Kaya Alicia. Wala na rin, be. Nung huli namin maghiwalay. Wala na maintenance eh. Halatado na yung panlalayday. Lalo sa leeg. Nung ano, pinakita niya ang ganda niya, oh. Nung bagong ano siya, photo. Kaya Alicia. Perfect talaga, oo, maganda. Eh, pag kailangan may maintenance ka dyan, di ba? Diba? Oo, kailangan mo every week, every year ato, every 6 months, something like that.
ang dito. Kung nagdadar sila. Awan. So, pagtirid mo.
dyan eh. Sa kabila mga patapatay. Worth it naman. Ito masakit, makamalay. Like, Ano? Oh. Ano sinakyan mo? Ah, okay, sige. Ano na lang, diretso ka na lang. Alam mo yung Helen Street sa tapat ng bus station? Big bus. Alam mo yung Helen Street? Katapat mo yung malaking, ano, sa bus station. Oo. Punta ka doon. Oo. Sa may kanto yun, katabi lang yun ng ano, ng Alphagan Skin. Oo. Mag-taxi na lang ako. Okay? Wait ka lang sa may kanto ha. Wala akong balance, wala akong road lang. Di kanto. Pero lang susi. Ano na ba? Papalit ko pa din yun, di ba? ha? Hindi na. Hindi na? Ba't tagal pa kaya? Sakit na lang. Saglit na lang yan. Hindi mo papagawa yan, ha? Hindi na, ano na natin? Dito ka pa naman. Dito pa naman. Ah, Magkakaalis ha? saglit na lang to, alam ko yun. Mga ilang minuto pa. Yung ano mas lang.
Alam ko yan. Narinig siya. Kita mo na ba? Hmm? Kita mo na? Kita? Oo. 40. Kaya pauwi ng Pilipinas ha. Thank you pa sa Ilocos. Andas ko doon. Ilocos talaga. Ilocos talaga. Pag nakita yung mga kasama namin, papasama rin. Nasa ko si Bago. Di pa matapos eh. Di pa ba? May lalagay ka pa? Oh. Linis? Hindi may video na. Itang mo yan, 200 pa bigay sa'yo. Siyempre ka pa. Fix ko na nga yan. Fifty. Para next time may ano. Ganda siya. Backpack pa yan. Hindi naman nagbabago vitamin sa akin. Arya. Hindi. Natural lang yung mag-ano siya. Next time ulit po yan. Yan ang maganda ito. Dapat laging nalagyan. Yung ano, panggamot, mas maganda. Yung Bepantin. Med? Bepanten. 37 yan, ano? 32. 32. 32. Ganyan yung gamot mo ba? Bibili pa.